Rose Papaya. Igwaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Alright, sige. So, balik na ako din sa programa po. Pasensya na kamuta. Medyo dinali kita kan kuan. Dinali kita kan brand out ha. Ngunyan. Brand out kita. Mintras na sa commercial kita kasubago. Brand out kita. Sa kabagakaan. O tapos may pangapunan man ganda ko sa alay ko, tabi. Aram lindo. Dapat siguro po kung kamo nag re-reading. Kung nagre-reading kamo po, dapat ipaghatod din do mismong sa harong. O sa kataning kanan. Uyogon man sige suhanap ko po kan sa kuyang babayadan sa kuryente. Ta sundo kasuhapon. Sabi ko nato tadi nag-aabotan sa kuyang bill. Marisa na nga dito, naka-apot ako duman sa kwan, iwinalat palan, itanalingwan man, tabako man ang obligasyon kaan. Ano mo winalat yan, bako man po yan tabi obligasyon kaan. Ang problema ko niyan, ta ako sa totoo lang, abo akong makipagsapalaran dyan sa aliko. Kaya, bago po ang due date, dapat nakabayad na ako, ta sa bayad center makaskas, o kaya digdi sa purupipaya. Igo, baga pwede baga bako? Pag luminampas ka na sa due date, madumang ka na sa aliko, uyogon mo yan na kukonsumuhon ko an. Uyogon mo yan, yung due date, pizza 12, anong pizza na katsod ma? 18? O ano pa? Tapos puputulon po tabi, puputulon ang kuryente ko. Dahil ko pa dahil pa sa kuya na ihatod subil, puputulon ang kuryente ko. Sus Mariusip ka mo dyan sa aliko Magturul-tul nga ni po.
ang mga para-reading din do, pakaraya po tabi dapat obligasyon nindo yan because nagtatrabaho ka mo dyan Diyaw mahaloy ka mo dyan sa pag-reading, bastang ipig-secure nindo sa mga resibo. Dapat po tabi siring kaan ang sistema po sa alay ko. Paano sisayan mapila dyan sa indo na mga lapakan ka mo? Yung mong papipilahon pa ako dyan na pwede man sana. Dahil naman ako pag nakarampas na kasi, alam mo, Judith mo pizza 12, nagbayad kang pizza 13 po. Dahil naman pig ako yan sa bayad center. Maduman ka sa aliko na. An aliko, minsan, yung man mamuya ka dyan, alas 2 pa sana, yaong ka na dyan. Mga loko-loko talaga ka mo, Mga loko-loko talaga ining mga tagali kong ini. Ano pan magigibo ko na nako ako subil, tabi, nahanap ko subil, kung sa inindo kinaag, kung sa inindo inalat, na bako man obligasyon po tabi kay ito, tinaon pa nindong obligasyon, nahanap ko subil, kasuhapon pa sana, pizza 18, Judith na po tabing pizza 12, pizza 12 Judith, anoan? Anoan? Nagpaparahanap na ako kung sain sabi ko so bill. Kada pag uli kong hapon, pang first week ng August, sabi ko sain so bill. Wala po. Sige so hapot-hapot ko sa mga harong-harong. Sabi ko may bill na. May winalat ng bill. Wala man nga. Dahil pa man nga nag-reading. Dahil ito pala, winalat kong sain kan tarantado nindong mga para meter reader. Sa susunod po dapat po ipaghatod nindo sa harong. Ipaghatod po tabi nindo sa harong. O at least kung matao ka mo sa harong, dapat po dakulan nakahiling layaon sa indo subil, taganing nakapag-istorya. Mga loko-loko pa lang ka mo Ano pa kinangon yan? Mapilanin katakot-takot dyan sa indo? Mga loko-loko talaga kamo. Papilaon nindo ako, din katakot-takot? Tanganing makabayad sana? Mga loko Taga-ali kong ito, ini. Mitiridir po tabi nindo pakaraya po, dyan sa ali ko, kung di nindo kaya, mitiridir, mag-resign. Taday nindo kaya, yan. Aday nindo kaya po ang obligasyon, di pag-resign ka mo, taday nindo po tabi kaya so obligasyon, simple man sana. Di ba? Simple man sana po, mag-resign, kumbaga. Nangani na, day kita ning kuan, day kita ning problema. Di ba? Yan ang kwanta Yan ang nakakaraot sa satuya Puro kita pakiulay sa iba sa obligasyon, dahil po tabi kaya. O paano yan? Diba? Paano yan po tabi? Ano ang mangyayari sa kabagasan? Dahil bagang kamugtakan. Alat ko na ikwanta daw mo na ini. Paguna ako, Merkulis na ngunyan, Martis pa sana palaan. Upudan ko na daw man sa kwanta importante ini. Fake news ay nakasisira ng reputasyon ng isang individual at maaring magdulot ng malaking epekto sa larangan ng pamamahayag. Siguraduhin mapagkakatiwalaan ang source ng inyong nakakalap na impormasyon. Ang public safety announcement na ito ay hatid sa inyo ng Radyo Pilipino Media Group dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo. Radyo Pilipino.
Ang wastong paggamit ng kuryente ay hindi lamang nakatutulong makatipid sa gastos, kundi tumutulong din sa pangangalaga ng ating kalikasan. Sundin ang mga simpleng paraan upang makatulong sa energy conservation. Una, gumamit ng LED bulbs dahil mas matipid ito sa kuryente kumpara sa ordinaryong bombilya. Pangalawa, iwasan ng standby mode at i-unplug ang appliances kapag hindi ginagamit upang maiwasan ang patuloy na pagkonsumo ng kuryente. Pangatlo, iwasan ang madalas na pagbukas at pagsara ng refrigerator upang hindi masayang ang lamig at lumakas ang konsumo ng kuryente. Pang-apat, gamitin ng wasto ang aircon at electric fan sa pamamagitan ng pagtatakda ng tamang temperatura at pagpapanatili ng maayos na bentilasyon. Laging tandaan, maging responsable sa paggamit ng kuryente para sa mas maliwanag at maunlad na kinabukasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alright, so balik na kulig di. May kaulay na ko importante ha. Kasubago. Okay, di madahian. Alright, so pasadahan ta po ang report. Ari dyan sa tuyang pagiriba sa Metro Manila, si kabahaging Nestor Kagitla, infrastruktura na nagpapasigla sa pag-unlad ng ekonomiya sa bayan ng Santo Tomas, Davao del Norte, natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor, good morning, Kamin. Sa ulat ng tapos na ng Department of Public Works and Highway ang isang proyekto ng kalsada sa bayan ng Santo Tomas, Davao del Norte alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bigyang prioridad ang mga proyekto may mataas na epekto na makikinabang ang mga komunidad at magsusulong ng pangmatagalang kaunlaran pang-ekonomiya lalo na sa mga liblib na lugar ng bansa. Ayon kay DPWH Regional Office 11 Director Joby Cordon sa kanyang ulat kay Kalihi Manuel, punuan ng 1.7 kilometrong proyekto ng kalsada mula sa Barangay San Jose patungong Barangay Magwawa sa ilalim ng Package 2 ay nagbibigay daan sa mas mabilis at maayos na biyahe sa kabundukan lalo na sa paghahatid ng mga produktong bukid sa mga pamilihang bayan, gayon din sa paglapit ng mga batayang serbisyo at pasilidad publiko sa bayan ng Santo Tomas at mga karatig bayan. Ang pagkumpleto ng kalsadang ito ay makakatulong din upang mapabuti ang pag-akses ng mga tanyag na pasyalan, kaya't higit na pinasisigla ang turismo, isa sa mga pangunahing haligi ng ekonomiya sa lalawigan. Ang parehong road package ay isinagawa ng Davao del Norte 2nd at Davao del Norte District Engineering Offices na may pinagsamang halagang 121.01 milyon na pinunduan sa ilalim ng Sustainable Infrastructure Project Alleviating Gaps program na layong isulong ang kaunlaran pang-ekonomiya, panlipunan at pangkapaligiran sa mga kulang ang serbisyo sa pamamagitan ng mga pangmatagalang infrastruktura. Samantala, kabilang sa iba pang proyekto sa ilalim ng Build Better More program sa Santo Tomas, Davao del Norte ay ang dalawang natapos na access road patungo sa iba't ibang pasyalan sa Barangay San Jose na may kabuang halaga ng 19.15 milyon na sa pamamagitan ng 2024 Convergence Program ng Department of Tourism at DPWH. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Sige, salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na sana ini. Alat nga nata si Police Staff Sergeant Merx Lubindino Jr. Igwa man in report ali dyan sa Campo Brigadier General Simeon Ola. DWGO Live Report. Merx, come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tigil ng Barangay sa 1080 DRRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM.
M. Legazpi. Isa pong malaking dagok sa mga rebelde grupo ang naitala ng Police Regional Office 5 sa pamumuno ni Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. matapos matuklasan ng isang lihim na imbakan ng armas sa Barangay Tawad, Esperanza, Masbate kahapon August 18, 2025. Sa ikinasang operasyon ng pinagsanib na pwersa ng 2nd Provincial Mobile Force Company at Esperanza MPS nakarecover ang mga otoridad ng high-powered firearms, pampasabog, bala at iba pang gamit pandigma na pinaniniwala ang pag-aari ng communist terrorist group sa lugar. Natuklasan ang imbakan bandang alas 10:30 ng gabi sa Sitio Tugas kung saan nakabaon ang mga kagamitang pandigma sa isang bakanting lote. Kabilang sa mga nasamsamang M16 at M14 rifles, hindi na mapakinabang ang M203 grenade launcher, improvised explosive device at ibang bala at magazine, handheld radios at mga accessory, medical supplies, laptop at mga personal na kagamitan. Ayon sa Pro 5, ang matagumpay na operasyon ay malaking kawalan sa kakayahan ng mga lokal na rebelding grupo na magsagawa ng armadong opensiba at magasig ng karasan sa Masbate at karatig lugar. Binigyan diin ng pamunuan ng patuloy na pinigting na operasyon, katuwang ang mga lokal na pamalan, iba pang ahensya at ang mamamayan upang mapangalaga ng buhay at ari-arian, may taguyod ang kapayapaan at may sulong ang pangmatagalang kaunlaran sa buong Bicol. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Luvindino Jr. nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Maraming salamat, Merksa. DWGO Live Report. One, two, three, let's go! Alright, balik na kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin 4 minutos antes mag alas 7. Pag alas 7 po ang DWRL Bareta alas 7 ha. Digdi po sa 1FM. As in, siyempre simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Okay. So anyways, ano po ang satuya ng mga istorya pa? Dahil po nin itinatago, dahil itatago, dahil itatago ang House of Representatives digdi po sa pagripaso sa 6.793 trillion na annual budget para sa taon 2026. Sabi yan ni House Speaker Martin Romualdez. Dahil itatago, isasaray sana. Pero ang problema, so sa inso iba, so kaito na panahon, so mga inot na budget, lalo na so budget niya na 2025, dapat po igwanin accountability. May accountability po na kaakibat iyan. Taday man kita pwede na ngunyan pa sa nakita magpapalinig tayo baga ini an iyo baga po tabi ini an issue digdi. Iyon issue po tabi sa totoo lang digdi. Dainin accountability duman sa mga proyekto po na dispalinhado. Iyo talaga yan bako naman actually so kundi iyo na ini po an issue. Pwede ba na ano yan? Pwede pa na matawanan kita nin pagkakataon tangani po tabi na pakarayon iyan pero magpuon kita duman sa inot takunda idigdiki tawo na papanimbag digdi sa mga kalokohan na ini dahil man mapuon po yung healing process kan publiko na nadagit because po tabi kan dabulabong korupsyon sa gobyerno. Iyan ang totoo dyan. 2 minutos antes mag alas 7 din pagkaaga. Alas 7 po, DWRL Bareta alas 7. Masunod na.